Laki sa hirap si Zara Flores. Kilala siya bilang isang napakagandang babae na talaga namang pinagkakandarapahan ng maraming lalaki. May lahi kasi siyang Amerikana dahil sa Amerikano ang kanyang ama at purong Pinay naman ang kanyang ina na si Amelia. Subalit magmula ng pumanaw ang kanyang ma, itinutulak na siya ni Amelia sa masasamang gawain upang kumita ng pera. Maraming beses nang naranasan ni Zara na mabastos at mahipuan ng mga lalaki. Pakiramdam nga niya ay para bang napakarumi niyang babae, lalo na at kung minsan, ina pa niya ang mismong nagtutulak sa kanyang gumawa ng hindi maganda. Wala naman siyang magawa dahil sa tuwing sinusubukan niyang mga tuwiran, samot-saring masasakit na salita, panunumbat, at pamamahiya ang natitikman niya rito. Gayunpaman, ilang beses niya nang sinubukan ang pakikiusap kay Amelia na mangingibang bansa na lamang siya sapagkat kaya naman niyang kitain ang lahat ng kinikita niya ngayon sa malinis na paraan, ngunit hindi pumayag si Amelia. Mas gusto nito na mapakinabangan ang katawan at kagandahan ng kanyang anak. Tutal ito naman ang sinisisi niya sa pagkamatay ng kanyang asawa na si Adriano. Samantala, isang lalaki naman ang nakilala ni Amelia, yun si Gregorio. Napapansin ni Zara na palaging may katawagan ang kanyang ina sa telepono. Madalas din ay malapad ang ngiti nito at animo'y kinikilig pa. Napapasinghal na lamang ang dalaga at isang araw laking gulat niya nang dalhin ni Amelia si Gregorio sa bahay nila at sinabing asawa niya na raw yun at doon na ito titira. Halos malaglag ang panga ni Zara sa gulat. Ang hawak niya ang talong na kasalukuyang hinihiwa niya na bitawan niya nang wala sa oras. Ano? Ano ulit ang sabi niyo, ma? Yang lalaking yan, asawa niyo? Nagsalubong ang nagpantay niyang kilay, sabay turo kay Gregorio gamit ang matalim at matulis na kutsilyong hawak niya. Sa isip-isip ng dalaga, ay mukha pa lang ni Gregorio, hindi na mapagkakatiwalaan. At saka, kailan ba muling ikinasal ang kanyang ina? Wala siyang natatandaan. Yes! Confident namang sagot ng kanyang ina at ipinulupot pa nga ang kamay sa matigas na braso ng lalaki. Halos mahilo si Zara sa kanyang kinatatayuan at hindi na lang nakapag-react. Nangisian siya ni Gregorio at landiin ang nanay niya sa mismong harapan niya. Bigla tuloy kinilabutan nga si Zara nang wala sa oras at automatikong nakaramdam ng pandidiri. Mabilis na lumipas ang isang linggo pa lang ang nakakaraan, ay nakikita na agad niya ang pangit na pag-uugali ni Gregorio. Pakiramdam niya kasi ay nasa loob ang kulo nito. Pagkatapos ay palagi pang naninigarilyo at naghahakot ng manginginom sa bakuran nila. Pati tuloy ang nanay niyang si Amelia ngayon ay nasanay ng uminom ng alak na dati ay hindi naman. Pagbawalan man niya ang matandang babae, ipinapahiya lang siya nito. Kaya ang galit at kasuklamang nararamdaman niya para kay Gregorio ay halos abutin na ang langit sa inis niya. Mas lalo rin kasing nagbago ang pakikitungo sa kanya ng kanyang ina. Kung noon ay madalas na yung magalit sa kanya, lalo na ngayon, oras-oras yata ay pinapagalitan siya nito kahit na nakaharap pa ang mga kainuman ni Gregorio. Pakiramdam tuloy ng dalaga ay nilalaso ni Gregorio ang isip ng kanyang ina. Kahit naman kasi, tama ang ginagawa niya. Nagiging mali din dahil sa kasusulsol ni Gregorio kay Amelia. Samantala, kilala si Mr. Bruce Remington bilang presidente ng Remington Corporation. Isang malaking kumpanya yon ng mga sikat na software at online games. Nasa 35 anyos na nga si Bruce at ngayon niya napagtanto kung kailan malayo na ang nararating niya ay para bang malaki pa rin ang kulang sa kanya. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin siya nakakapag-asawa. Kaya naman wala siyang anak na maaasahan
sa pagmamana ng kanyang kumpanya. Lalo tuloy sumasakit ang ulo niya at napapahilot na lang sa kanyang magkabilang sentido. Ano na lang kaya ang gagawin niya? Paano kung bukas makalawa ay mawala na siya? Paano na lang ang pinaghirapan niyang kumpanya? Kung bakit ba naman kasi idinudok-dok na niya ang sarili sa trabaho at ngayon tuloy ay namumroblema siya? Hindi niya alam kung may magkakagusto pa ba sa kanya. Ngunit dahil mayaman siya at makapangyarihan, napangiti na lang siya nang maisipan niyang utusan ang kanan niyang kamay na si Gregorio na ihanap siya ng isang napakaganda at napakatalinong dalaga. Kung makakahanap ito nang may lahing banyaga, mas maganda. Napasandal na lang siya sa kanyang itim na swivel chair at nagtaas ng dalawang paa sa kanyang lamesa. Alam niyang hindi siya bibiguin ni Gregorio na halos 7 taon na niyang kasama sa kumpanya. Samantala, isang babae lamang ang pumasok sa isip ni Gregorio. Walang iba, kundi ang nag-iisang anak ng kanyang asawang si Amelia. Siguradong magugustuhan yun ni Bruce dahil talagang napakaganda ni Zara. Kung hindi nga lang niya unang nakilala si Amelia, ay baka si Zara ang niligawan niya. Gayunpaman, okay na rin yun para sa kanya dahil ngayon ay siguradong mapapakinabangan niya ng mas higit si Zara dahil isang maitim at masamang plano ang naisip niya. Pagka-uwi na pagka-uwi niya ng bahay, hinanap niya kaagad si Amelia at kinausap. Sakto, at hindi pa nakaka-uwi si Zara, kaya naman masinsinan niyang sinabi ang pinag-uutos ng amo niya. At ang naiisip niyang plano? Upang mapapayag si Amelia, sinilaw niya ito ng pera. Anito, kapag napapayag lang naman nila si Zara na pakasalan ang matandang lalaki, siguradong malaki ang makakamkam nilang kayamanan dito. Dahil mukhang pera si Amelia at sarili lamang ang iniisip, mabilis siyang nakumbinsi ni Gregorio nang walang kahirap-hirap. Sa isip-isip tuloy ni Gregorio na kapag nangyari yon, itatakbo niya ang lahat ng perang makukuha nila at tatakasan si Amelia na pinapaikot lang niya. Kinagabihan, pagod na pagod si Zara nang makauwi sa bahay. Antok na rin siya dahil madaling araw na, ngunit laking gulat niya nang maabutang gising pa si Amelia at Gregorio at animoy hinihintay ang pag-uwi niya. Napakunot tuloy ang noon ito at nagmano sa kanyang ina. O ma, bakit gising pa kayo? Tanong niya rito at saka nilingon si Gregorio. Upang walang masabi si Amelia, ay nagmano na lang din siya rito kahit na labag sa kanyang kalooban. Lalo na at nakita pa niyang umisi ang lalaki na parabang bangag ang itsura sa hindi niya malamang dahilan. Kung hindi nga lang ito ibang tao, ay baka maisip niyang humihit-hit ito ng kung ano. E anak, may sasabihin sana kami sa iyo ng tatay mo, ani nga ni Amelia. Napangiwi naman ang bibig ni Zara nang sabihin ni Amelia na tatay niya si Gregorio. Isa pa, alam niya na ang ibig sabihin kapag si Amelia ay tinatawag siyang anak na may halong lambing. Kung hindi ito hihingi ng pera, tiyak na may kailangan itong mahalaga sa kanya. Bakit po ma? Ano po ba yun? Muli ay kunot pa rin ang noo na tanong nito. Naupo na rin siya sa upuang gawa sa kawayan at humarap sa kanila. Napahikab pa nga siya dahil antok na talaga siya. Yung kasing amo ni Gregorio, yung president ng Remington Corporation, yung dating pinagtatrabahuan ng papa mo, doon kasi siya nagtatrabaho, panimula ni Amelia. Kaunti namang nagulat si Zara. Ngayon niya lang nalaman na sa pinagtatrabahuan pala ng papa niya dati, doon din pala nagtatrabaho si Gregorio. Napakunot noo siya. Tapos po, maikling tanong niya at muling pinakinggan ang nagsasalita niyang ina. Naghahanap kasi ng mapapangasawa yung tao. Bata pa naman siya. Sa tingin ko kasi, bagay kayo at mas makabubuti yun para sa'yo. Ha? Sigaw ni Zara, kaya't natigilan si Amelia sa pagsasalita. Napatayo rin ang dalaga nang wala sa oras. Mama,
ipapakasal niyo ako sa presidente ng kumpanyang yun? Eh baka naman po napakalayo ng agwat ng edad namin. Sigaw nga nito. Pero anak, magpaka-practical ka. Ikaw lang naman ang iniisip ko. Napaatras ng ulo si Zara at hindi na iwasang mapangiwi ang kanyang labi. Ako ba talaga ang iniisip niyo, ma? O ang sarili niyo lang? Nakakunot pa rin ang noong sambit niya. Anak, kahit na ano ang gawin niyo, ma, hinding-hindi ko gagawin ang gusto niyo. At saka, tignan niyo nga yung syota niyo. Mukhang nakadroga. Nilalason lang niya ng utak niyo. Nagpapauto naman kayo. Walang prenong sambit ni Zara dahil na rin sa pagkainis. Pagod na pagod pa naman siya at kanina pa inaantok. Pagkatapos ay ito ang madadatnan niya. Ngunit sa sinabi niyang iyon, isang napakalakas na sampal ang bumungad sa kaliwang pisngi niya. Bastos ka? Pera na pinapalagpas mo pa. Bakit? Sa tingin mo ba ay sapat ang kinikita mo para mabuhay tayo? Sarili mo ang panty, hindi ka makabili. Ano? Ipinagmamalaki mo na ba ang kinikita mo, ha? Sayo nga lang, kulang na kulang pa yan. Pangiinsulto nito. Napakuyom na lang ang kamao ni Zara. At sa halip na sumugot, tinignan na lamang niya ng masama ang mga ito, lalong-lalo na si Gregorio na nakangisi pa at mayabang na nangumunguya kahit wala namang laman ng bibig. Sa sama ng loob niya, ay napatakbo na nga lamang papasok ng kanyang kwarto si Zara at doon nagkulong at umiyak. Akala niya ay sapat na ang lahat ng ginagawa niya para naman maging mabuti sa kanyang kanyang ina na kahit na kaunti lamang, hindi pa pala. Kulang na lang ay ipagbili siya nito at sa lalaking matanda pa kesa sa kanya. Napabuntong hininga na nga lamang tuloy siya at sa kamariing pumikit. Ilang sandali pa, dinalaw na rin siya ng antok dulot ng matinding pagod at sama ng loob. Kinabukasan wala siyang natanggap na pagpansin sa kanya ng kanyang ina. Kahit si Gregorio ay hindi siya pinapansin, para lang siyang bulang humihinga at kumakain sa harap ng hapagkainan habang ang dalawa ay abala sa paglalanturan. Napabuntong hininga na nga lamang si Zara at automatikong nawala ng gana. Bumalik na lang siya sa kanyang silid nang hindi pa rin pinapansin ang kanyang ina na si Amelia. Kinagabihan dahil pumasok sa trabaho si Amelia, si Zara lang tuloy ang naiwan sa bahay nila. Sakto namang nakarating na din si Gregorio at lasing na lasing itong umuwi. Napakunot noon naman si Zara. Hindi na lamang niya pinansin ang lalaki, tutal ay wala naman siyang pakialam dito. Hanggang sa sinigaw nga nito ang kanyang pangalan. Napabangon tuloy nang wala sa oras ang dalaga at mabilis na nakaramdam ng kaba. Inilock na lamang niya ang pinto ng kanyang silid, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, narinig ni Gregorio ang pagtunog ng kanyang doorknob. Kaya naman bago iwanan ni Zara ang pinto, napalundag na nga lamang siya sa gulat nang bigla na lang kalabugin yon ni Gregorio. Napahawak patuloy siya sa kanyang dibdib. Diyos ko, ano ba naman tong taong to? Magpapakalasing pagkatapos mambubulabog ng iba. Pabulong nga niyang reklamo at saka nagkamot ng ulo. Imbes na pansinin pa ang lasing na lalaki, inirap na nga lamang niya ang kanyang mga mata. Pagkatapos ay lumundag na nga sa malambot niyang kama. Nagsuot din siya ng headset para hindi niya nga marinig ang nagwawalang lalaki. Yun pala ay tatakutin siya nito na kapag hindi nga siya pumayag na maging asawa ni Bruce, ay baka may mangyari nga parehas sa kanila ng kanyang ina. Kaya naman wala na nga siyang nagawa. Talaga anak? Naku, mabuti naman at pumayag ka na. Pangako, pagkatapos mong paibigin at pakasalan si Bruce, maaari ka nang tumakas at magpakalayo-layo. Kalimutan mo ang lahat ng nangyayari sa'yo at magbagong buhay ka. Pangako yun. Hinding-hindi ko na pakikialam ng buhay mo basta ba magawa mo lang ng maayos ang misyon mo. Malawak ang ngiting sambit ng ina na mas lalong nagpabagsak sa magkabilang balikat ng dalaga. Naawa siya para sa matandang lalaking tinutukoy ng kanyang ina at ng kanyang tiyo Gregorio. Ngunit nang mapatingin siya sa napakasamang asawa ng nanay niya, ay sobra ang talim ng tingin nito sa kanya na para bang kakainin siya nito ng buhay. Napilitan na nga lamang tuloy siyang tumango
na ikinangisi naman ni Gregorio. Samantala nang sumapit nga ang araw ng Lunes, naghanda na nga si Zara para sa pagbisita niya sa lalaki. Pinaghandaan pa nila ni Amelia ang maganda nitong bestida na pinasadya pa niya kahit ang mamahaling alahas ay ipinasuot niya rin kay Zara. Siya rin ang nag-makeup rito para siguradong maganda. Pakiramdam tuloy ng dalaga ay pinagbibili na siya ng kanyang sariling ina. Pagkatapos gumayak, sinamahan ni na Gregorio at Amelia si Zara sa mansyon ni Bruce. Nang makita ni Bruce ang dalaga, mabilis siyang nabigani sa angkin nitong ganda. Wow! Siya na bang sinasabi mong dalaga, Gregorio? Anong pangalan niya? Masayang tanong ng lalaki kay Gregorio. Sinenyasan naman ni na Gregorio at Amelia si Zara na magsalita. Zara pong pangalan ko, sir. Anito nang nahihiya habang nakayuko. Wow! Hi, Zara! Nice to meet you! Bati nito sa kanya at inilahad ang kamay sa harap ng dalaga upang makipagkamay. Nahihiya naman itong tinanggap ni Zara at sandaling nakipag-shake hands sa lalaki. Nice to meet you rin po. Anito nang hindi tinitignan ang mukha ng lalaki. Alam naman niyang gwapo yon kahit na medyo may edad na nga pero hindi talaga siya komportable. Ilang na ilang siya rito habang sina Amelia at Gregorio naman ay napakalawak ang ngiti, lalo na nang sabihin ni Bruce na nagustuhan niya ang dalaga. Aakalain mong nanalo sa loto ang mag-asawa sa tuwa. Habang nagkukwentuhan sila sa sala, nagpahanda naman si Bruce ng makakain at makalipas lamang isa't kalahating oras, nakahanda na ang hapagkainan at halos lumuwa ang mga mata ni Nazar at Amelia sa dami nun. Kahit na tatlong araw yata ay hindi nila mauubos yun dahil ang mahaba at malaking lamesa na puno ng iba't ibang masasarap na pagkain. Napangisi naman ang palihim si Gregorio dahil hindi na bago sa paningin niya ang pagpapahanda ng napakaraming pagkain ni Bruce sa tuwing may bisita. Sa isip-isip niya, konti na lang, matitikman na rin ni Bruce ang kumain ng lupa. Magmula pa kasi noong una ay matindi na ang nararamdaman nitong inggit sa lalaki. Pareha sila ng kapatid niyang si Mateo na hanggang ngayon ay hinahangad ang yaman ni Bruce. O sige, kumain lang kayo ng kumain, lalo ka na Zara. Kapag naging mag-asawa tayo, patatabain kita. Hinding-hindi ko hahayaang nagugutom ka at napapagod. Anito habang nilalagyan ang kanin at ulam ang plato ni Zara. Samantala, nakaramdam naman ng kung anong pagiging komportable si Zara sa lalaki dahil napakamasuyo nito at napaka-gentleman nga sa kanya. Hindi mo nga aakalain na nasa 35 anyos pa lang ito ay ganun na nga siya ka-matured mag-isip. Kasi sabi nga nila, di ba, na kapag ganun daw ay maaaring hindi pa matured ang lalaki. Napangiwi pa nga ng bahagya si Zara sa mga narinig niya. Para bang ngayon pa lang, wala pa siyang ginagawa. Nagkakagusto na kaagad sa kanya ang lalaki. Nang balingan naman niya ang nangtingin ang kanyang ina at si Gregorio, kapwa ang mga ito nakangiti sa kanya ng may halong kasakiman. Napailing na lang tuloy ng ulo si Zara at saka na kumain. Palagi rin naman siyang inaabutan ng tubig o di kaya'y juice ni Bruce. At kung minsan ay kinikindatan pa, napapailing na nga lang ang ulo ni Zara. Naaawa siya sa matandang lalaki. Hulog na hulog ito sa bitag na ginawa ng kanyang mabait na ina at abusadong Tio Gregorio. Kung may maaari lang talaga siyang gawin, hindi niya hahayaan na paikutin ng mga ito ang inosenteng babaeng kagaya niya, pati na rin ang parang mabait namang lalaking mapapangasawa niya. Kinahapunan matapos ang mahaba-habang kwentuhan ng matanda, nang marinig nga ni Zara na uuwi na nga sila, ay halos pumalakpak na ang magkabila niyang tenga. Ngunit, nang sabihin nila Amelia at Gregorio na sila lang ang uuwi, automatikong napaawang ang bibig niya. Pero ma, sa lubong ng kilay niyang singhal sa desisyon ng kanyang ina, sa medyo pabulong na paraan. Ngunit nginitian lang siya nito na may kaunting pangmumulagat pa ng mga mata.
Ano ka ba, anak? Hindi ba at gusto mo rin naman si Bruce? Gusto ko rin naman niya. Wala namang masama kung dumito ka muna para mas makilala pa ninyo ang isa't isa. Nakita namin ang tingin mo sa kanya kanina. Ganon din ang kanya. Ano bang malay natin? Marami pala kayong pagkakatulad na mas lalong ikalalapit ng loob niya sa isa't isa. Wala namang masama ron, anak. Basta ang golden rule, ha? Anito, na may halong tingin na nagsasabing, pabaliwin mo siya ng sobra. Napasinghal na lang si Zara. Si Bruce naman ay mas lalong napalawak ang ngiti sa saya at nagpasalamat pa ng sobra sa kabaitan ni na Amelia at sa pagtitiwala nito sa kanya. Nang oras ding yon ay umalis na nga ang mag-asawa, kaya naman naiwan na sina Bruce at Zara sa sala. May gusto ka bang kainin? Tanong ng matandang lalaki at saka tumabi sa kanya. Umiling naman ang dalaga at tipid ng umiti. Sure ka ba talagang wala kang boyfriend? Baka bigla na lang may sumugod sa akin dito, ah. Medyo mahina na ako pagdating sa pakikipag-away. Natatawa pa ngang biro ni Bruce. Parang cool naman ito pero wala lang talaga sa mood si Zara. Sino ba naman ang matutuwa kung sariling ina niya at ang stepfather niya ay ibinenta siya? Kaya naman madalas na pagkakamalan siyang prostitute nang dahil lang naman sa kagagawan ng mga garapal niyang mga magulang. Muli ay maliit lang ng ngiti ang isinagot ng babae, kaya naman si Bruce nakaramdam na nga ng awkwardness. Mabuti pa siguro kung ihatid na kita sa magiging kwarto mo hanggat nandito ka sa akin. Huwag kang magalala. Hindi naman tayo magsasama agad sa iisang kwarto, eh. Tsaka, re-respetuhin kita. May bakante pa namang kwarto sa itaas. Malaki-laki yun para sa'yo. Siguradong matutuwa ka. Pinaganda ko na rin yun. Kumuha pa ako ng interior designer para doon. Akma nga siyang tatayo. Nang bigla namang nagsalita si Zara. Pwede ko bang malaman kung bakit hindi na lang kayo maghanap ng babaeng mamahalin niyo talaga? Hindi yung ganito na hindi naman natin alam kung magwo-work to. Lunok-laway niyang tanong sa lalaki. Yun ba? Anito at saka umayos ng pagkakaupo. Pagkatapos ay isinandal ang likod sa sofa. Hindi ko na kasi naisip pa yon. Nakalimutan ko na nga dati ang pag-aasawa. May mga naging girlfriend naman ako noon pero dahil mahirap pa ako noon, lahat sila iniiwan ako. Kahit yung pinakamamahal ko sa lahat, iniwan din ako. Sa gilid-gilid ko lang kasi siya dinidate. Hindi kasi ako ganito kayaman dati. Eh nung kailangan kong yumaman dahil sa mga nangyari sa akin, nawalan na ako ng oras para sa mga babae. Naalala ko pa noon, may pagka-spoiled kasi ang nobya ko at mayaman. Nahihiya siya sa tuwing nakikita siya ng ibang tao na kumakain sa turo-turo sa labas. Tapos, yung lalaking kasama niya, hindi marunong pumorma. Ako yun. May pagka-nerdy pa ako noon, kaya naman iniwan niya rin ako kasi ang baduy ko raw. Magmula noon, hindi na ako nag-girlfriend. Nag-focus na lang ako sa pagtatrabaho at sa pagpapa-improve ng sarili ko. Sinabi ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat at magpapakayaman ako. Nabalang araw, lahat ng mga naging girlfriend ko manghihinayang na iniwan nila ako. Hanggang sa, heto, natupad na nga yun pero ngayon, nawala naman sa isip ko ang pag-aasawa. Kailan ko lang na-realize na kailangan ko pala ng makakasama at ng magmamana ng lahat ng to. Hindi lang yon. Kung may bonus, kailangan ko din ang mamahalin. Sayang naman, diba? Mahabang litanya nga ng binata. Hindi nga akalain ni Zara na mag-o-open up ito sa kanya. Habang tinitignan nga niya ang lalaki, nakikita nga nito na napakagwapo niya naman. Matangos ang ilong, maganda ang pilik mata, mahaba, maganda rin ang eyebrows niya, nangungusap ang mata, at may kissable lips. Hindi lang yun, hindi mahahalatang 35 na nga siya dahil napakamatipuno nga ng kanyang katawan. Hindi niya inakala na may hindi pala siya magandang karanasan dati. Tila nakaramdam nga ito ng kung ano sa lalaki nang dahil sa kinuwento nito. Ngayon nga,
Narealize nga ni Zara na meron talagang sapat na rason para sa mga bagay-bagay. Napayuko naman ang dalaga at kaunting nakaramdam ng konsensya. Hindi dahil ganoon siyang babae katulad ng mga naging nobya noon ni Bruce. Iyon ay dahil gusto niyang samsamin ng ibang tao ang lahat ng pinaghirapan niya. Pero ano pa ba ang magagawa niya, hindi ba? Andito na eh. Naipit na siya sa sitwasyon na kailanman hindi naman niya ginusto. At parang manatiling ligtas silang mag-ina, kinakailangan niyang gawin ang lahat. Isantabi ang konsensya niya. Pero nakita rin naman niya na tila may mabuting puso naman ang lalaki, kaya hindi na nga rin siya natatakot. Ang kinakakatakot nga lang niya ay gamitin nga siya ng sakim na ina at stepfather niya para gawa ng masama ang lalaki. Gusto ko palang kumain, Bruce. Kain tayo? Pagbaling na nga lamang ni Zara ng topic, saka pinilit ng sariling ngumiti. Hindi niya alam kung ginagawa ba niya to dahil sa utos ng kanyang ina na palambuti ng puso nito o dahil may naramdaman nga siyang pagkakomportable sa lalaki simula nang mag-open up ito. Tila nagliwanag naman ang mukha ni Bruce. Talaga? Eh saan mo gusto? Teka, magbibis lang ako ng mas maayos na damit, ha? Excited pang sagot ng matandang lalaki. Hindi na kailangan. Mas maayos na damit. Kahit yung simple lang, kahit t-shirt lang at shorts, tsaka tsinelas. Magpapalit na lang din ako ng pambahay. Anito. Ha? Huh? Pero Zara, sabi nga niya. Sagot naman ni Zara, huwag ka mag-alala. Hindi napakaranyang buhay ang gusto ko, Bruce. Hindi naman ako katulad ng mga naging girlfriend mo noon kagaya ng kinakwento mo. Gusto ko lang ng simple. Tsaka, paborito ko kaya yung mga turo-turo. Lalo na yung mga inihaw na isaw, barbecue. Tara, gusto ko yun. Anyaya nito at inilad pa nga ang kamay sa harap ni Bruce pagkatapos tumayo. Napangiti naman ang lalaki at sabay silang nagtungo sa itaas. Ipinakita na rin ni Bruce kung saan ang kwarto ng dalaga. Mabuti na lang at nakapagbaon ng damit na pambahay si Zara. Naligo na rin muna siya para naman maalis ang make-up niya dahil mas gusto niya yung simple lang. Gusto naman din niyang ibagay ang sarili sa pupuntahan nila. Samantala malawak ang ngiting napapailing si Bruce. Sa isip-isip niya ay malayong malayo si Zara sa mga babaeng nakilala niya dati. Pagkatapos magpalit ng damit, ay sa sala na lang ulit siya naghintay. Makalipas ang ilang minuto, dumating na nga si Zara. Nang tignan niya ito ay bagong ligo na ang dalaga. Nakasuot lang ito ng t-shirt at maong na shorts, pagkatapos ay tsinelas. Halatang lip tint at pulbos lang din ang nasa mukha nito, kaya naman si Bruce napangiti. Mas maganda pala si Zara sa tuwing simple lang ang ayos nito. Tara na? Masayang aya nga sa kanya ng dalaga. Tumango naman si Bruce at kinuha na ang susi ng kotse mula sa kanyang bulsa. Ano yan? Sa kotse tayo sasakay? Nakakunot ang noong tanong ng dalaga. Tumango naman si Bruce. Oo, para hindi ka mainitan sa daan. Ano ka ba? Hindi na kailangan. Mas gusto kong maglakad. Malapit lang naman dito yung food park, diba? Ha? Huh? Tara na. Anito at hinila nga ang kamay ni Bruce. Pagkatapos ay naglakad na nga sila palabas ng mansyon. Ang mga katulong naman ay halos malaglag ang mga panga habang sinusundan ang tingin ng dalawa. Ngayon lang nila nakita na hindi sumakay ng kotse ang amo nila, lalo na ang magpangbahay na damit lang kapag aalis na. Madalas kasi ay formal ito. Pagkarating nga nila sa food park, panay turo at bili na ang ginawa ni Zara. Tuwang-tuwa naman si Bruce habang pinanunood ang dalaga. Kahit puno na ang kamay niya ng mga basong dala niya na may nakalagay na sarit-saring pagkain, ay masayang-masaya pa rin siya. Kung saan-saan pa nagpunta si Zara para bumilang fishball, kikyam, kwek-kwek, inihaw na isaw, dugo at kung ano-ano pa. Hindi rin mawawala ang paborito niyang buko juice at ng kapwa puno na nga ang kamay nilang dalawa. Nagpunta sila sa bakanteng lamesa at doon nga sila kumain at inilapag ang sangkatutak na mga pagkaing binili nila. Hayan,
kain na tayo. Masaya ang ani ng dalaga at sinumulan na ngang lantakan ang mga pagkain. Sumubo ng sunod-sunod na walang kaarte-arte si Zara. Napatulala na lang tuloy si Bruce habang tinitignan si Zara. Kahit saan niya banda tignan, malayong malayo si Zara sa mga naging babae niya. Oo nga pala, Bruce. Magaling ako magluto. Ano bang paborito mo? Tanong ng dalaga. Kahit ano naman kinakain ko, pera lang sa seafoods. May allergy kasi ako roon. Talaga? Parehas pala tayo eh. Madaldal pa nga na sabi ni Zara. Natawa na nga lamang ang lalaki. Nagpatuloy sila sa pagkukwentuhan hanggang sa maubos nila ang mga binili nila at dahil bitin pa si Zara, iniwan na lang niya si Bruce at siya na ang nakipagsiksikan sa mga tao at bumili na naman ng sangkatutak na pagkain. Mapapagod luck na lang talaga siya sa kanyang sarili. Baka kasi pag-uwi nila ay ang banyo kaagad ang hanapin niya. Pagbalik niya ay puno na naman ang mga kamay niya sa paghawak ng kung ano-ano. Natuwa pa si Bruce dahil ang paborito niyang French fries, nakabili rin si Zara. Para tuloy silang mga batang kumakain at mga teenager na mag-shot ang nagde-date. At habang abala, ang lalaki sang kangunguya, si Zara naman ay tumahimik at palihim siyang tinignan. Patawarin mo sana ako, Bruce. Wala naman akong balak na masama sa'yo eh. Maniwala ka. Anito sa isip-isip niya na pabuntong hininga na nga lamang. Mabilis na lumipas ang panahon, maraming napansin sina Bruce at Sara sa isa't isa. Madalas, nagkakasundo sila sa mga bagay-bagay na parehas nilang hilig gawin. Lumabas na rin ang pagiging makulit ni Zara na noong una ay halos pinitpit na luya. Kahit na malayo ang agwat ng edad ni Bruce sa kanya, hindi niya yun nabigyan ng pansin. Kung siya ay nasa 25, ang lalaki naman ay nasa 35. Para sa kanya, wala namang kaso yun. Bukod kasi sa gwapo na ito, matangkad din ito at malaki ang katawan. Magaling pa kung makisama. Teka Bruce, ganito kasi yan. Dapat, katamtaman lang ang paglagay mo ng gatas para hindi naman masobrahan. Anito habang laman sila ng kusina at kasulukuyang nagluluto ng matamis na merienda. Tinuturuan kasi ni Zara na mag-bake ng chocolate cake ngayon si Bruce. Ngayon lang niya nalaman na hindi pala ito marunong magluto. Kahit na simpleng pancake lang, ay hindi pala nito alam gawin. Ngunit sa halip na tawanan, in-encourage na nga lamang niya ito upang matuto. Tutal naman ay nakikita niyang willing to learn ang binata. Ayan, ganyan lang dapat. Anito habang hinahalo na ang lahat ng mixtures. Si Bruce naman, seryosong nanonood. Panay pa nga ang pagsabi nito ng, ah, at ani mo'y talagang namamangha. Pagkatapos nga ng seryosohan, parang bata namang kinulit nitong si Bruce, si Zara. Kumuha nga siya ng icing at nilagay nga ito sa ilong ng babae. Pinunasan nga ni Zara ang kanyang ilong pagkatapos ay natawa ng bahagya. Ano pong ginagawa mo? Ah, ganun na. Gusto mo pala ng ganito? Sabay kumuha nga rin ng icing at nilagay naman sa pisngi ng lalaki at masaya nga silang naghabulan at nagtawanan habang sinusubukan niyang lagyan ng icing ang isa't isa nang biglang mapatid nga bigla si Zara. Pagkatapos nga nun, muntik na nga siyang matumba mabuti na nga lamang at nasalo siya ni Bruce. At dito nga, ay naka-slant nga ang babae habang hawak-hawak nga ni Bruce ang kanyang bewang. Doon nga ay nagkatitigan tuloy sila. Palapit na nga ng palapit ang mukha nila sa isa't isa. Nang biglang, wow, nakakatuwa naman kayong makita. Natigilan nga ang dalawa at umayos nga ng tayo. Nagtataka naman, sina Amelia at Gregorio na kararating lang nang makita na may icing nga sa mukha ng dalawa. Pero sumakay na nga lamang sila. Nawala nga ang ngiti sa labi ni Zara. Ngunit si Bruce, mas lalong lumapad ang ngiti sa kanaghubad ng apron.
Sinalubong niya sina Amelia at Gregorio pagkatapos nakipagkamay. Napadaan po kayo, masayang bati ni Bruce. Ah, kinukumusta ko lang kayo ni Zara, pero mukhang nagkakapalagayan na kayo ng loob ah. Ano, okay ba yung anak ko? Sabi naman sa'yo, bukod sa maganda, mabait pa, sabi nga ni Amelia at sa kaimpit na tumawa. Napakamot na lang ng ulo si Bruce at saka tumango. Inanyayahan niya rin muna sina Amelia na maupo sa sala. Nagpahanda rin siya ng pagkain. Si Zara tuloy ay napasimaktol na lang ng mukha. Hindi dahil nabaling ang atensyon ni Bruce sa iba, kundi dahil ayan na naman ang nanay at tiyo niyang nananamantala ng inosenteng tao. Imbes na puntahan sila, ay ipinagpatuloy na lamang ni Zara ang pagluluto. Ngunit ilang sandali lang ay nagulat na lang siya nang bigla siyang lapitan ni Amelia. Mukhang nagkakamubdihan na kayo ah, tanong nito na pinaikutan lang ng mga mata ni Zara. Kinagalingan mo ba? Hindi ka ba nahihirapan na pabilugin ang ulo niya? Muli ay napausisang tanong nga nito na may halong kakapalan ng muka sa pagiging chismosa. Pwede ba ma? Ginagawa ko na ang gusto niya na tumira dito, so please, huwag na kayong maingay. Baka marinig niya kayo, sisirain niyo pa yung plano niyo. Singhal na nga lamang ng dalaga para matigil na nga lamang ang ina. Tinarayan nga niya ito para lang makumbinse na may plano talaga na kahit ang totoo, wala naman talaga. Kung pwede nga lang niyang ipagtapat ng lahat kay Bruce matagal na niyang ginawa. Ay sus! Wala akong tiwala riyan sa mga plano mo. Heto, kuhanin mo to. Anito at binukas ang bag niya. Bago niya ilabas ang isang maliit na bote. At napalingalinga muna siya sa paligid. Nang masigurado niyang walang tao, inilabas na niya ang hawak niyang maliit na bote. Natigilan tuloy si Zara sa kanyang ginagawa at pinagsalubungan ng tingin ang kanyang ina. Ano yan ma? Huwag kang maingay, ano ka ba? Baka may makarinig sa'yo. Suway nito sa dalaga at saka muling nagsalita. Gamitin mo yan. Ihalo mo sa inumin niya. Mabisa yan para mas mapadali ang trabaho mo. Excited na akong yumamanak. Dagdag pa nga ni Amelia na kinikilig-kilig pa habang nagsasalita. Lalong nagsalubong ang kilay ni Zara at tuluyang itinigil ang ginagawa niya. Ma, nababaliw na ba kayo? Kabuti-buti ng tao ginaganyan niyo. Ayoko nga. Mahinang tanggi niya sabay malalim na napasinghal. Habang tumatagal ay mas lalong sumasama ang loob niya sa kanyang ina. Para bang nagiging sukdulan na ang kasakiman nito. Marahil dahil na nga rin sa impluensya ng stepfather nitong si Gregorio. Nataranta naman si Amelia at nilingon-lingon ang paligid. Ano ka ba? Huwag kang maingay at baka marinig ka. Gayuma lang naman to anak. Hindi naman siya mamamatay rito eh. Ang mahalaga mapadali ang trabaho mo. Binili ko to sa kumari ko. Sabi pa nga nito. Paninermon nga niya at lalong nagsalubong ang kilay ng dalaga. Mama! Ay naku Zara, halos isang buwan ka na rito kaya huwag ka nang umarte-arte dyan. Nang biglang, Babe, may problema ba rito? Automatikong natigilan si Zara sa pagsasalita at sabay silang lumingon. Ganoon na lamang ang kapwa kaba at panlalamig ng buo nilang katawan nang makita si Bruce habang nakakibit balikat. Ha? Wala naman Bruce. Kinukumusta ko lang tong anak ko at tinitignan ko kung tama ba ang ginagawa niya. Kamot ulong sabi na nga lamang ni Amelia at saka umalis sa tabi ni Zara. Ah, ganun ba? Excited na nga akong matikman ang chocolate cake na ginagawa niya eh. Ang sabi niya kasi, expert daw siya pagdating doon. Tinuturuan nga niya ako kanina. Ang puri naman nito sa kanya, saka siya nilapitan ng matandang binata. Hinalikan pa nga siya nito sa pisngi at habang ginagawa yon ni Bruce, ay pinandidilatan naman siya ng mga mata ng kanyang ina at kinukumpas pa ang bibig nitong sumunod na lang kung ayaw nitong mapahamak. Napapikit na lang tuloy ng mariin si Zara. Kinagabihan habang nagpapahinga ang dalaga sa kanyang silid, isang text message ang natanggap niya at ganun na lang ang kilabot na nararamdaman niya nang mabasa ang salitang, susunod ka?
o may gagawin akong masama sa nanay mo. Sabi nga nito, napabalikwa siya ng bangon nang wala sa oras at saka mabilis na tinawagan ang numero ng kanyang tiyo Gregorio. Hello, tito! Nagpapanik na panimula niya habang nagkukunutan ang kanyang noo sa labis na pag-aalala. O bakit? Nalinawan na ba yung utak mo, ha? Singhal nito sa kanya. To, huwag naman pong ganyan. Sige po, susunod na po ako. Huwag niyo lang pong saktan si mama, please. Gagawin ko ang lahat, gagawin ko. Sabi nga nito, madali akong kausap kaya ayusin mo ang trabaho mo. Diyos ko, ang mama ko. Sa isip-isip na nga lamang niya. Isang araw maagang nagising si Zara. Pagkabukas niya ng pinto ng kanyang silid, ay ang saktong pagkabukas naman din ng pinto ni Bruce habang siya ay kasalukuyang naghihikab at naguunat. Nang mapansin niya ang binata ay mabilis siyang nakaramdam ng hiya, subalit sa huli, nagtawanan na nga lamang sila at sabay nang bumaba ng hagdan. Anong gusto mong breakfast, Zara? Tanong nga ni Bruce. Ayoko munang kumain. Magkakape na lang ako at tinapay since maaga pa naman. Maupo ka na lang muna riyan sa sala. Ako na lang magtimpla ng kape. Yan lang din ba ang gusto mo? Tanong niya. Sure. Napayuko naman at napangiti ng maliit si Zara at saka nagtimpla ng kape. At sakto namang maalala niya ang binigay ni Amelia sa kanya. Bigla siyang kinabahan. Tama bang gamitin ko to? Totoo ba to? Hanito at nilingon ang inosenteng mukha ni Bruce na nakaupo sa sofa habang nagbabasa ng dyaryo. Pero kapag hindi ko to ginawa, mapapahamak si mama. Malungkot niyang dagdag, kaya malalim siyang nagpakawala ng hininga at lakas loob na nagpaalam muna kay Bruce para pumunta sa itaas dahil nakalimutan umano nito ang cellphone niya. Pinayagan naman siya ng lalaki at sa kanan niya kinuha nang palihim ang gayuman na tinago niya. Pagbalik niya sa kusina ay tinimplahan nga niya ng kape ito. Sobra pa ang kabang nararamdaman niya nang haluin niya yun. Kinakabahan siya sa magiging resulta. Dito rin niya malalaman ang kasagutan sa dati pang gumugulo sa isip niya kung totoo nga ba ang kapangyarihan ng ganito, kung talaga bang kaya nitong lasunin ang isip at puso ng isang tao at mapamahal sa taong nagpainom sa kanya nito. Ngunit gayon pa man, alam niyang magugustuhan na siya ni Bruce. Hindi lang siya ganun kasigurado. Masyado lang talagang nagmamadali ang kanyang ina. Lalo na ang sakim niyang stepfather na si Gregorio na punot dulo ng lahat. O heto Bruce, uminom ka muna ng kape at kumain ng sliced bread. Teka, ikukuha pala kita ng palaman. Anito at bumalik. Mabilis niyang kinuha ang palaman at pagbalik niya sa sala, inunom na nga ni Bruce ang kapeng ginawa niya na may halong kung ano. Napalunok tuloy siya ng laway at ang kaba sa kanyang dibdib. Mas lalong lumalakas. Ang sarap ng timpla ng kape mo ngayon, ha? Nung nakaraan kasi masyadong matapang. Natatawa ang komento nito na ikinakamot nga ng ulo ni Zara. Nilagyan niya na rin ng palaman ang mga sliced bread na kakainin nila ni Bruce. At habang ginagawa niya yon, ay abala naman ang matandang lalaki sa pag-inom ng kape at sa pagbabasa ng dyaryo. Sorry Bruce, bulong na nga lamang ni Zara sa kanyang isipan. Nang matapos nga siyang magpalaman ng tinapay na upo na nga siya sa tabi ni Bruce habang kumakain. Sakto naman ang oras na yon ay malagkit ang tingin sa kanya ni Bruce. Bigla siyang kinabahan at na-awkward. Bakit ganun Zara? Habang tumatagal, mas lalo kayatang gumaganda. Tanong nito na may halong pangaakit sa kanya. Halos maibuga naman ni Sarah ang kapeng iniinom niya. At nang lingunin nga niya si Bruce ay parang itong adik na tinitignan siya. Napalunok tuloy siya at halos kabugin na sa kaba. Anong sinasabi mo? Hindi na naipagpatuloy pa ni Sarah ang kanyang sinasabi nang bigla na lamang siyang higitin ni Bruce at bigla na lang siniil ng halik. Gulat na gulat at nanlaki ang mga mata ni Zara, lalo na nang ma-realize niyang hindi pa pala siya nagtututbrush. Napatulak tuloy siya sa dibdib ng lalaki palayo sa kanya. Napangiti naman na may halong pagkaloko si Bruce. Ang sarap mong halikan kapag bagong gising. Ang natatawa nitong panunukso na ikinasinghal naman ng talaga
Akala pa naman niya ay bigla na lang gumana yung Kayuma. Nangaasar lang pala si Bruce sa kanya. Hay nako Bruce, alam mo puro bakterya pa ang bunganga ko. Kumain ka na nga lang ng kumain dyan. Medyo naiinis nga nitong sambit at mabilis na nagpunta ng banyo. Doon ay napahilamos siya ng wala sa oras at nakipagtitigan sa refleksyon niya sa salamin. Kitang-kita kung gaano namumula na para bang kamatis ang magkabila niyang pisngi. Napahawak pa nga siya sa labi niya at mabilis na napasabunot sa buhok niya. Hay, sino ba yun? Ang gara naman. Anito at halos mabaliw na nga sa pagsabunot sa buhok niya at pagpapadyak ng malakas sa sahig. Pinakiramdaman din niya ang dibdib niya na hanggang ngayon napakalakas ng tibok. Daig pa niya ang aatakihin sa puso. Diyos ko, ako yata yung tinatablahan ng Kayumang ininom niya eh. Halos umiyak na nga siyang nagprotesta sa sarili. Makalipas ang ilang segundo, muli niyang tinignan ang sarili sa salamin. Mama naman kasi, kahit naman sa club ako nagtatrabaho dati at madalas akong pinagkakamal ang prostitute dahil sa'yo. First kiss ko kaya to, kahit na maraming manyak dun. Hindi ako nagpapahalik. Tapos nakuha niya lang yung first kiss ko. Masisira na yata yung ulo ko. Lalo na at mukhang good kisser pa naman siya. Anito at parang baliw na nagwawala sa loob ng banyo. Pero sa totoo lang, parang may naramdaman nga siyang kung ano sa kanyang dibdib. Sobra nga ang kaba niya at ang bilis ng pagtibok ng puso niya. Sa kabilang banda, natatawa naman si Bruce. Napapailing na nga lang siya ng ulo at napapatanong sa kanyang sarili kung bakit nga ba niya nagawa yun. Para kasi siyang sinapian ng kung ano. Mabuti na lang at hindi nabastusan sa kanyang dalaga. Pero hindi pa rin nawawala sa isip niya ang napakalambot na labi ni Sarah. Para bang mas lalong nahuhulog ang loob niya rito. Sa pagdaan pa ng ilang araw at sa pagpatuloy nga na paghahalo niya ng Kayuma sa mga inumin ni Bruce, napapansin niya na parang mas nagiging sweet sa kanya si Bruce. Nalilito tuloy siya kung epekto nga ba ito ng inumin na binigay nito kay Bruce. Napapansin nga niya na parang extra special nga ang mga kinikilos ni Bruce towards her. Ayaw kasi ng lalaki na parang nahihiwalay sa kanya. Kahit sa opisina ay kung minsan sinasama siya nito, ang lahat ng gusto niya ay mas binibigay nga nito. Madalas pa ay gusto ng lalaki na hanggang sa pagtulog magkasama sila. Pero mabuti na nga lamang, nire-respeto pa rin siya ng lalaki. Hindi nga siya nito fino-forced na makipagsiping sa kanya. Giit nito, gusto nga nilang magkaroon sila ng legal na basbas bago nila gawin yun at bumuo ng sariling pamilya. Kaya kahit na tila lumalalim na nga ang pagmamahal ni Bruce sa kanya, nire-respeto naman siya nito. Sa paglipas pa ng panahon habang tumatagal, parang mas lumalalim ang epekto nito kay Bruce. Mas lalo itong nagiging caring sa kanya. Mas lalong ipinaparamdam ni Bruce ang pagmamahal niya sa dalaga. Napakamaalaga nito sa kanya na kahit na simpleng pag-akyat lang sa hagdan, hindi siya pwedeng hindi alalayan ni Bruce. Ang pagkain din ni Sarah, hindi hinahayaan ni Bruce na pumapalpak at lahat ng masasaya at nakaka-enjoy na gawain at pasyalan sa labas. Basta maisipan lang ni Zara o kaya ni Bruce, pupuntahan nila. Halos walang paglagyan ng umaapaw na pagmamahal ni Bruce sa kanya kaya ang dalaga habang tumatagal. Mas lalong nahuhulog nga kay Bruce. Para bang bandang huli, nahulog din siya sa bitag na ginawa niya at ang kanyang ina, lalo na si Gregorio na may pakana ng lahat. Babe, kailan mo gustong magpakasal? Automatikong natigilan si Zara nang tanungin ni Bruce ang mga katagang yon. Kasalukuyan silang nakahiga ngayon sa kama. Kakapasok lang ni Bruce dahil masakit ang ulo ng dalaga. Kagagaling lang din kasi nito sa lagnat at tanging si Bruce lamang ang nag-aalaga sa kanya. Ha? Mahal kita, Zara. Handa kong patunayan yon hanggang saan.
Hanggang kailan? Matagal ko nang gustong mag-propose sa'yo, kaya lang, para bang hindi tama eh. Parang may mali. Hindi ko alam. Hindi ko rin maipaliwanag, pero parang habang tumatagal na nakikita kita, mas lalo kitang nagugustuhan. Kaya kahit mayroon akong pakiramdam na hindi ko maintindihan, gusto ko pa rin na ikaw at ikaw lang nakakasama ko. Anito na mas lalong nagpabilis sa pagtibok ng puso ni Zara. Bulong nga nito sa isipan. Kung ganun pala, ay may nararamdaman siya. Naku. Pero kung hindi ka pa naman handa, ayos lang. Makakapaghintay naman ako eh, Zara. Basta huwag ka lang aalis sa tabi ko. Dito ka lang. Hindi ko kayang mawala sa tabi mo. Anito na punong-puno ng sinseridad habang nakatingin naman sa kanya si Zara sa mga mapupungay nitong mata. Nauunawaan nga ni Zara na kaya lamang iyon sinasabi ni Bruce ay baka dahil nga sa kapangyarihan ng nilagay nito sa inumin. Kung may magagawa lang talaga siya para tulig sa inyon at maitakas na lang ang kanyang ina ay matagal na nga niyang ginawa. Kung bakit ba naman kasi nakilala pa ng kanyang ina ang sakim na si Gregorio. Kinagabihan, habang hindi pa umuuwi si Bruce galing sa opisina, nagpatuloy sa pagpapahinga si Zara nang bigla na lamang siyang muli nakatanggap ng text message mula kay Gregorio, ang kanyang stepfather. Alam kong nagtanong sa iyo si Bruce tungkol sa pagpapakasal. Ano bang sumagi dyan sa utak mo at hindi ka umuo? Ikaw talagang bata ka. Gusto mo talaga akong subukan? Galit nga na sabi nito. Nanindig ang balahibo ni Zara sa kanyang nabasa. Akma sana niyang tatawagan si Gregorio nang bigla namang bumukas ang pinto at iniluwanan si Bruce. Mabilis at nanginginig ang kanyang kamay na itinago sa ilalim ng unan ang kanyang telepono. O Bruce, nakauwi ka na pala. Kamusta ka? Wala sa sarili nga niyang tanong na ikinatingin naman sa kanya ng binata. Si isip-isip niya ay gusto niyang tanungin ng lalaki kung sinabi ba nito kay Gregory ang pagtatanong niya tungkol sa kasal. Habang naghihintay siya ng sagot mula rito, napansin niya ang pagkunot ng noon ng lalaki. Doon lamang niya napagtanto ang itinanong niya sa binata kanina. I mean, sa lakad mo, sa opisina, kamusta? Paglilinaw nga niya sa kanyang tanong. Bakit naman niya kailangan pang kumusahin si Bruce, diba? E palagi naman niya itong nakakasama. At base pa lang sa pinta ng mukha nito, ay mukha namang maayos ang lalaki. Idinaan na nga lang yan sa tawa ni Bruce, kaya naman napakamot na nga lamang ng ulo si Zara. Ang hirap talaga ng lutang. Umayos ka nga, Zara. Suway niya sa kanyang sarili. Mukhang hindi ka pa talaga okay. Heto, bumili ako ng prutas at gamot. May binili rin para akong paborito mong pizza. Kumain na muna tayo para mas mapabilis ang paggaling mo. Miss na miss ko na ang masigla kong baby. Anito at hinalikan pa ang ilong ng dalaga. Mabilis namang namula ang magkabilang pisngi ni Zara. Ano ka ba? Baby ka riyan. Ginawa mo naman akong bata eh. Natatawa nitong sabi at tinulungan ang sariling makabangon. Sumandal din siya sa headboard ng kama at saka hinayaan si Bruce na subuan siya. Habang ginagawa tuloy yun ni Bruce, hindi maiwasang makonsensya ni Zara. Kung hindi lang talaga siya naiipit sa sitwasyon, ay hinding-hindi niya hahayaan na mangyari yun sa inosenteng lalaki. Bigla tuloy na paluha siya nang hindi niya namamalayan dahil na rin sa nabasa niya kanina. Nang mapansin yun ni Bruce, ay napakunot ang noon nito. Oh, bakit ka umiiyak? May masakit ba sa'yo? Nag-aalala lang tanong ni Bruce at hinawi pa ang hibla ng buhok ng dalaga na tumatabing sa mukha niya. Dahil doon ay hindi napigilan pa ni Zara ang mapayakap sa lalaki at mapahagulgol sa pag-iyak. Nagtaka naman si Bruce at paulit-ulit siyang tinanong kung ano ang problema habang hinihimas nito ang likod niya. Ngunit tanging sagot lang ni Zara ay ang taus-pusong paghingi niya ng tawad. Lalong napakunot ang noon ni Bruce at hindi maunawaan kung ano ba ang sinasabi ni Zara. Ha? Bakit ka naman humihingi ng tawad? May kasalanan ka ba sa akin? Wala akong natatandaan. Kibit-balikat nitong sambit ngunit hindi yun sinagot ng emosyonal na dalaga. O baka naman may nabasag ka na namang figurine sa tapat ng hagdan. Ano ka ba?
Kung yun lang naman ang dahilan, huwag mong alalahanin yun. Anito at sinusubukang patahanin ng dalaga. Dito mga nakaraang araw kasi ay dalawang beses na nakabasag ng mamahaling figurine si Zara, pero kahit minsan hindi naman nagalit si Bruce sa kanya. Gayunpaman mas lalo lamang napahagulgol si Zara at mas napahigpit pa ang pagkakayakap kay Bruce. Sorry talaga Bruce. Sorry, patawarin mo ko. Paulit-ulit nitong paghingi ng paumanhin. Napabuntong hininga na nga lamang si Bruce at hinalikan ng noonin ng dalaga. Wala kang dapat ikahingi ng tawad. Sinwerte nga ako eh, magmula nang dumating ka sa buhay ko. Mahal na mahal kita, Zara. At kahit ano pa ang pagkakamaling magawa mo, kung gaano karaming figurine at collections pa ang mabasag at masira mo, patatawarin at patatawarin kita. Hindi ba nangako ko sa'yo na kahit ano ang mangyari, walang magpapahiwalay sa ating dalawa? Anito at magkabilang kamay na hinawakan ng pisngi ng dalaga. Palagi mo yung tandaan. Palagi mo nga alalahanin na ako si Mr. President na oras-oras at walang sawang mamahalin ka. Muli ay dagdag nito at hinalikan ng labi ng dalaga. Napapikit na lang si Zara at muling yumakap ng mahigpit sa katawan ni Bruce. Para siyang bata na nagsusumbong sa kanyang ama. Kung siguro hanggang ngayon ay buhay pa ang tatay niya, hinding-hindi hahayaan nito ang mangyari ang lahat ng pinagdadaanan niya ngayon. Kung kailan kasi mas kailangan niya ito, doon pa ito nawala. Pero ano pa bang magagawa niya? Sumakabilang buhay na ito at masaya na. Salamat Bruce. Mahal na mahal din kita. Anito na nagpalawak naman sa ngiti ng matandang binata. Isang araw nakatanggap ng tawag si Zara galing sa kanyang ina. Anito, tumaas daw umano ang presyon niya at base sa obserbasyon ng mga doktor ay may ugat na nagbabara sa kanyang puso. Iyak nang iyak si Zara ng araw na yon. Nang makita siya ni Bruce at nang malaman ito ang nangyari kay Amelia, kagad siyang nagpadala ng tulong kaya ang problema ni Zara mabilis na nasolusyonan. Hindi tuloy mapigilan ni Zara ang sarili at napayakap na lang kay Bruce mula sa likuran nito habang nakaharap ito sa kahera at nagbabayad ng bill sa ospital. Napakunot ang noon ni Bruce, ngunit inilubog lamang ni Zara ang mukha niya sa likuran ng lalaki. Napapangiti naman yung kahera na mistulang kinikilig pa sa kanilang dalawa. Magmula noon ay mas naging maasikaso pa siya kay Bruce. Idinadaan niyang lahat ng konsensyang dinadala niya sa pag-aalaga rito at paglalambing. Kahit napakaramdam niya ay naguhugis kamay siya, totoo pa rin naman ang nararamdaman niya para sa lalaki. Samantala nang malaman ni Amelia na si Bruce ang nagbayad ng hospital bill at sumagot ng mga gamot niya, sinamantala na niya ang pagkakataon. Magugulat na lang si Zara. Madalas na palang nangihingi ng pera ang kanyang ina sa kinakasama niyang si Bruce. Okay po, no problem, magpapadala ako. Napakunot ang noon ni Zara at tuluyan nang binuksan ang pintong bahagya lang namang nakasara. Pumunta kasi siya sa silid ng lalaki para sana ayain itong kumain. Okay, magpagaling po kayo ah. Masuyong dagdag pa nga ni Bruce. Sige po, salamat din. Muli ay narinig pa niyang sinabi ni Bruce patungo sa kabilang linya. Nang ibaba ni Bruce ang telepono ay napapailing na lamang ito ng ulo at napapahilot sa kanyang sentido. Ngunit halos napalundag ng paglingon niya sa kanyang likuran ay nakatayo na roon ang katauhan ni Zara. Ay, Diyos ko! Zara? Oh, nandiyan ka pala. Anong ginagawa mo rito? Nauutal at kinakabahan niyang tanong. Si Mama ba ang kausap mo? Nangihingi na naman ba siyang pera? Ha? Hindi ah. Tanggi naman ng lalaki. Anong hindi? Hindi ka nga makatingin sa akin ng diretsyo eh. O si Mama yan, diba? Nangihingi na naman ba siya sa'yo? Tanong muli ng talaga. Ilang beses na kasi nilang pinagawayan ng tungkol sa napapadalas na panghihingi ng pera ng kanyang ina sa kinakasama ni Bruce. Babe, maliit lang naman ang kailangan ng mama mo. Hindi ba't gusto mo pang humaba ang buhay niya? Tumutulong na ako, babe. Gusto ko rin namang makita kayong magkasama ni tita. Pero Bruce, baka mamaya saan lang dinadala ni mama ang pera? At saka nakakahiya. Ako na nga mismong living partner mo na hihiyang mangingi sa'yo eh. Tapos si mama, ganun-ganun na lang. Babe, ilang beses na nating pinag-usapan to.
Hi babe, okay nga lang yun. Malaki naman ang kinikita ng company. May pera naman ako. Pero nakita ko na, ang laki ng mga pinapadala mo sa kanila nung nakaraan. Akala mo ba hindi ko alam na 50,000 ang ipinasa mo? Babe naman, kaya namimihasa siya eh. Para naman yun sa pagpapagamot niya. Kahit na. Galit nitong sigaw at saka nag-walk out. Nagkulong din siya sa kanyang kwarto at mabilis na tinawagan ang numero ng kanyang ina. Pinagsabihan nga niya ito na hindi ATM machine si Bruce. Pero pinagalitan nga lang siya ng kanyang ina. Pero sambit pa nga ng kanyang ina dahil napakabagal mo. Kung hindi ka kikilos ngayon din, uunti-untiin kong limasin ang bulsa ng mapapangasawa mo. Anas nito at mabilis na binaba ang tawag. Napasinghal na nga lamang si Zara sa sobrang sama ng loob at napasuntok sa kanyang kama. Kinabukasan, nagising siya nang masakit ang ulo dahil sa magdamag niyang pag-iyak. Ngunit ganun na lang ang gulat at panlalaki ng kanyang mga mata nang bumungad kaagad sa harapan niya ang napakagwapang mukha ng lalaki. Bigla tuloy ay tumibok ng napakabilis ang puso niya. Hindi pa niya naibubuka ang bibig niya upang magsalita ay sunod-sunod nang hinalikan ni Bruce ang labi niya. Lalo siyang nahiya ngunit nakaramdam din naman ang pagkapanatag sa tabi ng lalaki. Labas tayo? Anyaya nito sa kanya. Bago sumagot ay bumangon muna siya. Saan naman tayo pupunta? Kunot ang noon niyang tanong. Maglilibang lang tayo para makabawi ako sa'yo. Sagot ng lalaki sabay, kindat na mabilis. Naikinapula ng magkabilang pisngi ng dalaga. Tumango na lamang siya bilang pagsang-ayon sa kanaligo. Gumayak na rin si Bruce at kinakabahan sa gagawin niya mamaya. Sana lang talaga ay makatanggap na siya ng sagot mula sa minamahal niya ang dalaga. Matapos gumayak, sumakay sila sa kotse at dumaan muna sa isang malapit na restaurant para kumain. Akala ng dalaga ay iyon lang ang gagawin nila, ngunit laking gulat niya nang dalhin siya ni Bruce sa isang malayo-layong isla. Halos 5 oras ang naging biyahe nila at hindi na yun namalayan pa ng dalaga dahil nakatulog siya sa gitna ng biyahe. Babe, gising na. Nandito na tayo. Pagyugyug nito sa kanya. Mabilis naman siyang gumising at nagpalingalinga sa paligid. At ganun na lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata sa gulat nang makita ang isang napakaganda at napakapayapang isla. Oh my! Nasaan tayo? Tanong nito at halos mawindang na sa kanyang nakikita. Nandito tayo sa beach resort na ipinamana sa akin noon ni Daddy. Walang tao ngayon dyan dahil sarado. Tanging mga staff lang ang natira. May pinapatapos pa kasi ako kaya isinara ko muna. Tara, doon muna tayo sa kubo, mamahinga. Ani nga ng lalaki na mabilis namang sinang-ayunan ng dalaga. Mas nangunguna pa nga ito sa pagbaba sa kotse at ani mo'y isang batang nagpapaikot-ikot at nagtatatakbo sa puting buhangin. Ang saya! Sigaw ni Zara sa labis na galak na kanyang nararamdaman. Napakaganda naman dito. Grabe, pwede bang dito na lang tayo tumira? Nagdag pa nga nito at saka nagpatuloy sa pagtakbo. Natatawa naman si Bruce habang pinanonood ang dalaga. Sa halip na magpahinga, ay naglakad-lakad muna sila sa gilid ng dalampasigan hanggang sa maisipan niyang basain ng tubig si Bruce at ang kakulitan ng dalaga, umiiral na naman nga. Ayan na, maligo ka na! Sigaw nito habang malakas na tumatawa. Kinantihan din naman siya ng lalaki kaya bandang huli, parehas silang malakas na tumatawa at ani may mga basang sisiw na naghahabulan at nagbabasaan sa gilid ng dalampasigan. Hanggang sa makaramdam nga sila ng pagod at naupo na lang muna sa isang katawan ng putol na puno. Hay, ang sarap sa feeling! Buntong hininga ni Zara habang malawak na nakangiti. Sakto at papalubog na ang haring araw, kaya naman ang napakagandang sinag nito ang tumatama ngayon sa tubig. Napakalakas pa ng sariwang simoy ng hangin. Napakasarap nga naman mag-relax at kalimutan ang lahat ng problema kapag ganito ang paligid. Salamat naman at gustuhan mo. Matagal ko nang hindi napupuntahan tong resort pero may tao akong inassign para mag-manage muna nito.
Siya rin ang inutusan kong magpatayo ng two-story building para sa mga dumarayo na gustong mag-overnight sa resort. Ngayon ko lang din nalaman na bukod sa company, mayroon ka pa rin palang ganitong naipundar na resort. So, sino nga pala yung kinuha mo? Mapagkakatiwalaan ba yon? O sisa ni Zara? Oo naman. 7 years ko na siyang kasama sa kumpanya. Siya rin ang itinuring kong kanang kamay. Si Gregorio, ang asawa ng mama mo. Sa kanya ko iniatas ito. Nakangiting sambit ni Bruce na ikinatigil naman ni Zara. Bigla siyang kinabahan dahil alam niyang hindi mapagkakatiwalaan si Gregorio, lalo na at ito ang namumuno sa masamang gawain na ipinukol sa kanya. Ha? Si Tio Gregorio? Pero 6 months na siyang naka-assign dito, kaya madalang siyang umuwi sa bahay at magpunta sa opisina. Pinatayuan ko rin siya ng maliit na unit niya rin. Malapit lang din yan, pero ayoko munang isipin ang trabaho. Gusto kong sulitin ang araw na to na kasama ka. Sabi nga ni Bruce at tinakbayan ng dalaga. Napatahimik na lang tuloy si Zara. Sana lang talaga ay mali ang iniisip niya. Habang nabalas sila sa pag-uusap at pagtatawanan, bigla namang nakaramdam si Zara ng tawag ng kalikasan. Nahihiyaman ay nagtanong na nga siya kay Bruce kung nasaan ang banyo. Sinamahan naman siya nito at habang nasa banyo ang dalaga, tinawag naman niyang lahat ang kanyang mga empleyado para nga maghanda na. Nagsuot din siya ng mamahaling coat at ang isang bouquet ng bulaklak ay mahigpit niyang hinawakan. Makalipas ang ilang minuto, nakalabas na nga rin ang banyo si Zara. Nagpapalingalinga siya. Sa kanyang paligid ngunit wala siyang Bruce na nakita. Kaunti siyang nakaramdam ng kaba at iniisip na lamang na baka bumalik ito sa kotse o kaya ay doon sa kinauupuan nila kanina ngunit malayo-layo pa siya pabalik sa gilid ng dalampasigan ay nakita agad niya ang hilera ng mga tao. Napakunot ang kanyang noo ngunit ilang sandali pa, nagulat na lang siya nang biglang may humawak sa braso niya. Napahawak din siya sa kanyang dibdib. Ngunit napabuga ng hangin nang makita ang staff lang palayo ng resort. Sus Mariosep ka naman ate, ginugulat mo naman ako eh. Nakatawa lang ang babae at sinabing, pipiringan siya. Tatanggi pa sana si Zara ngunit huli ng lahat. Masyadong pala desisyon ng babaeng lumapit sa kanya. Napapakamot na lamang tuloy siya sa gilid ng kanyang batok at inalalayan naman siya ng babae sa paglalakad. Bakit pa kasi may piring pa ate? San ba tayo pupunta? Nasaan ba si Bruce? Alam niya ba to? Baka kidnap to ah, ang sunod-sunod na tanong ng dalaga. Grabe naman po kayo. Ang itsura kong to mukha po ba akong kidnapper? Natatawang sagot ng babae. Natawa na lang din si Zara hanggang sa huminto na nga sila. Oh, nandito na ba tayo? Grabe ate ah. Baka pagtanggal ng piring ko, may malaking pating na pala sa harap ko. Muli ay anito. Tinawanan lang siya ng babae at ang mga staff ay sunod-sunod na ngang humilera. Di kalayuan sa harap nila habang hawak ang kanya-kanyang letter balloon na iniatas sa kanila ni Bruce. Ilang sandali pa, naramdaman naman ni Zara na tila umalis na ang babae. Bigla siyang kinabahan lalo at humampas na naman sa kanya ang napakalakas sa simoy ng hangin. Bigla ay nangilabot siya nang wala sa oras. Teka, nasan si ate? Hala, ate, nasan ka? Nagpapanik na tanong ni Zara at dahil sa kabang nararamdaman, ay mabilis na tinanggal nito ang piring sa kanyang mga mata at ganun na lamang ang panlalaki ng kanyang mga mata nang makitang nakaluhod na sa harapan niya si Bruce at may hawak na singsing. Napaatras siya sa gulat at ang luha niya ay bigla-bigla na lamang bumuhos lalo na nang makita niya ang nakahilerang mga staff na may hawak ng kanyang letter balloon na bumibigkas ng mga salitang, "Will you marry me, Zara?" Tuluyan na ngang napatakip ng mukha si Zara. Napahagulgol sa iyak. Napaupo pa nga siya nang wala sa oras at saka rin naman muling tumayo. Si Bruce naman ay hindi maitatago ang kaba na kanyang nararamdaman. "Please, Zara, bigyan mo ako ng pagkakataon para mas patunayan ko sa iyo kung gaano kita kamahal. Please marry me. Marry me, Zara." Anito ngunit, tanging pagtango lamang ang isinagot ng dalaga tanda ng buong pusong pagsang-ayon nito.
Nanlaki naman ang mga mata ni Bruce. Talaga? Pumapayag ka na? Masaya at gulat na tanong ng lalaki. Oh, Bruce, pumapayag na ako. Emosyonal na sagot naman ni Zara pero masaya. Yes! Hiyaw naman ni Bruce at nagtatatalon pa nga sa saya. Ang mga staff din sa likuran nila ay masigabong nagpapalakpakan. Si Bruce naman ay isinuot kaagad ang singsing sa palasingsingan ng talaga at sa kabinuhat. Pinaikot-ikot nito sa labis na tuwa na kanyang nararamdaman. Salamat, Zara. Pangako, hindi kita sasaktan. Anito na mas lalong nagpaluha sa mga mata ng dalaga habang mahigpit niyang niyayakap ang matandang binata. Naghalo ang saya at konsensya sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung tama ba talaga ang ginawa niya, ngunit hindi maitatanggi na sobra na talaga niyang minamahal ang lalaking ngayon ay kayakap niya. Ilang araw ang lumipas, laking tuwa ni na Gregorio at Amelia nang malaman ng isang napakagandang balita. Kaya naman nagpainom ng napakarami si Gregorio sa labas ng bahay nila ni Amelia. Nag-celebrate ang mga ito dahil ang plano nila unti-unti nang natutupad at alam nilang kaunti na lang ang panahon. Makukuha na nila ang lahat ng kanilang matagal nang inaasam. Cheers! Sigaw pa nga nito. Konting panahon na lang. Yayaman na rin ako. Bulong nga nito sa sarili. Mahigit kumulang 3 buwan ang naging preparasyon ng kanilang kasal. Naisaayos na nila ang lahat, lalong-lalo na ang wedding gown ng dalaga. Tuwang-tuwa si Zara dahil napakaganda noon. Sa buong buhay niya ay hindi niya na-imagine ang sarili na makapagsusuot ng ganon kagandang gown. Kaya naman si Bruce ay hindi maiwasan ang mapangiti lalo na at nakikita niyang speechless ngayon ng dalaga habang tinitignan ang isusuot nito bukas na mismong araw din ng kanilang kasal. Pagkatapos pumunta sa designer ng gown si Zara at ng mga abay, umuwi na nga rin sila. Si Bruce naman ang nakikipag-usap sa telepono sa mga organizers. Paupo na siya ng kama upang sandaling mahiga nang mapansin niya ang bag ni Zara na nakabukas. Nilapitan nga yon ng lalaki upang isara subalit natigilan siya nang makita ang isang maliit na bote. Napakunot ang kanyang noo at dahil sa kanyang curiosidad kung ano bang nilalaman noon, kinuha niya yon. Ano to? Walang ideya niyang tanong sa kanyang sarili. Kayuma? Basa nga niya nang patanong sa nabasang salita. Nang biglang iniluwa nga ng banyo ang babae at sabi nga nito, "Hay, salamat na preskuhan din." Nagulat nga siya nang makitang hawak-hawak na nga ngayon ni Bruce ang bote ng gayuma at may nakalagay pa nga doon na salitang gayuma. "Bruce, I'm sorry, magpapaliwanag ako," sabi nga niya. Nakita niyang poker face nga lang si Bruce. Lalapit nga sana siya at magsasorry pa, ngunit napahalakhak naman bigla ang lalaki. Nagtakatuloy ang babae. Tanong nga nito, "Bakit ka tumatawa? Anong nakakatawa?" Itinaas nga nito ang bote. "Ginagayuma mo ko? Ganyan na ba kapatay na patay sa akin?" Sabi pa nga nito. Napahalakak nga ito. Hindi nga akalain ng babae na ganun pala ang magiging reaksyon niya. Napaupo na nga lamang siya sa kama. "Hindi ka galit?" Tanong nito. Natatawang sagot naman sa kanya ni Bruce. "Bakit naman ako magagalit? Natutuwa pa nga ako't kinikilig eh. Dahil nakuha mo pang maniwala na may magagawa to para magustuhan kita, ibig sabihin, mahal na mahal mo ko no." Pagbibiro nga niya kay Zara. Nakahinga naman ang maluwag si Zara dahil hindi niya ine-expect na ganun nga magiging reaksyon ni Bruce. Ano pa nga ba? Ang i-expect niya ay matured nga itong mag-isip. Isa rin nga yun sa nagustuhan niya dito. Hindi porket 30 plus na nga siya ay hindi pwede silang mag-swak. Gusto nga niya si Bruce dahil matured nga ito compared sa kanya na siya ring matured din naman. Samantala, naglambingan na nga lamang ang dalawa at sabi pa nga sa kanya ni Bruce, "Alam mo, may gayuma man o wala, mamahalin pa rin kita." "Mabuti na lang nakita ko to. Gusto kong malaman mo na yung pinapakita ko ngayon
ay hindi dahil sa bisa nito. Yung mga pinapakita ko sa'yo lahat yung totoo dahil mahal na mahal kita at nahulog talaga ako sa'yo nang walang kahit na anong bahid na hanggang yuma. Lagi mo yung tandaan, okay? Sabay hawak nga nito sa magkabilang pisngi ni Zara. Hindi nakasagot ang dalaga. Pero biglang nakaramdam nga siya ng pagkahilo habang naglalambingan nga sila. Napahawak na nga lamang siya sa kanyang sentido nang bigla na lang ulit napaduwal ang babae. Wala sa oras ay nasukahan niya ang gilid ng kama at halos magdilim na ang paningin niya. Ano nangyayari sa'yo? Hindi kaya buntis ka? Nang marinig ni Zara ang sinabing yon, bigla nga siyang nanlamig. Buntis? Anito at muling napaiyak. Bakit ka umiiyak? Nagulat lang ako. Hindi pa kasi ako handa, ang dami ko pang gustong ayusin. Sabi nga nito at tinutukoy nga niya ang masamang balak nila Gregorio at ng kanyang ina na si Amelia. Muling bumalik sa kanyang alaala na may nangyari nga pala sa kanila ni Bruce matapos itong mag-propose sa kanya. Hindi na rin kasi niya napigilan panoon ang sarili lalo na sa sobrang galak at naguumapaw na pagmamahal sa kanyang nararamdaman. At dahil nga sa nalaman na nagdadalang tao siya, nagulhan tuloy ang babae at umuwi na nga lang muna sa kanila. Hindi ito nagpaalam kay Bruce. Naguguluhan kasi siya. Hindi niya alam kung ano ang dapat gawin. Dahil pakiramdam niya niloloko lang naman niya si Bruce. Dahil pakiramdam niya kinagamit siya nila Gregorio at Amelia at siya nga ang dahilan kung bakit maaaring mapahamak ang lalaki. Samantala nang makita nga siya nila Gregorio at Amelia, samot-saring pagbubunganga at paninis ang natikman ni Zara sa mga to. Grabe ka! Hindi ka ba nag-iisip? Bakit ka biglang umalis to nang wala man lang paalam sa kanya? Paghihimutok ng kanyang ina. Ma, kailangan ko lang pong makapag-isip-isip dahil hindi kasama sa plano ang pagdadalang tao ko. Pero syempre, andito to at masaya ako pero naguguluhan ako. Ano ka ba naman, Zara? Pera na yon, naging bato pa. Mas lalo sana siyang matatali sa'yo kapag nagstay ka lang doon habang buntis ka. Pati nga si Gregorio ay nakikisigaw habang nakakuyom nga ang kamao. Hindi ba at kayo naman ang tunay na may kasalanan? Huwag niyong ibaling sa akin ang sisi. Dahil sa masamang binabalak niyo, hindi ko tuloy malayang may express sa kanyang nararamdaman ko. Anong sabi mo? Sigaw ni Gregorio. Dahil galit nga siya sa dalaga, napaaray na nga lamang ang babae. Honey! Sigaw naman ni Amelia at nilapitan ang kanyang asawa at binalingan ng tingin. Ano ba? Bakit mama ha? Mahirap bang aminin sa sarili niyo na sakim kayong ina at sarili niyong anak eh hindi niyo kayang protektahan dahil sa pagiging sakim niyo sa pera? Mukhang pera kasi kayo. At gusto kong malaman niyo ma, na pinagbantaan lang naman ako ng magaling kong stepfather ng asawa niyo na kapag hindi ako pumayag sa pagbebenta niyo sa akin kay Bruce, may gagawin siya sa atin. Ano? Sigaw nga ng kanyang ina. Sabi niya, gagawa raw siya ng masama kapag hindi ako pumayag. Ginawa ko to para mailigtas ang buhay niyo. Ngayon, kung mahal niyo ko, ako naman tutulungan niyong maging masaya. Sabi pa nga nito, napakakapal na mukha mo. Hindi yun magagawa ni Gregorio. Sabi pa nga niya, bakit po ba hindi niyo pinaniniwalaan ang sarili niyong anak? Hiyaw pa nga ng dalaga. Pero sagot naman ang kanyang ina, hindi kita tunay na anak. Napalunok ito ng laway at paos na nagsalita, pautal-utal pa. Ano po? Nangihina niyang tanong. Bigla ay para bang pinagsakloban siya ng langit at lupa. Kaya ba ganun na lang ang trato sa kanya ng mga ito dahil hindi siya tunay na anak ni Amelia? Oo, anak ka lang naman ng tatay mo sa ibang babae at dahil mahal na mahal ko siya, tinanggap kita. Tinuring na lang kita na sarili kong anak kahit na nasusuka ako sa tuwing nakikita ko ang mukha mo dahil naaalala ko kung paano nagtaksil sa akin ng tatay mo. Bakit? Kasalanan ko ba na baog ako at hindi ko siya mabigyan ng anak, ha? Ginusto ko ba yon? Hindi. Tapos dahil pa sa'yo namatay ang asawa ko, kaya salot ka. Kinasusok naman kita.
sabi pa nga ni Amelia. Si Zara naman ay halos sementohin at mag-anyong estatwa sa kanyang kinatatayuan para siyang babagsak anumang oras. Gusto niyang isipin na nagsisinungaling lang ang kanyang ina pero pinagsisisihan kong pinuhay pa kita. Sabi pa nga nito, hindi po totoo yan. Sigaw pa nga ni Zara. Samantala narinig naman yun lahat ni Bruce na halos ikatigas ng buo niyang katawan sa kanyang kinatatayuan. Para siyang binuhusan ng napakalamig na tubig. Sinadya lamang niya ang bahay ni Zara para nga sunduin ito at isasama na nga sana niya si Zara ulit pa uwi. Pero naabutan nga niya ito at nalaman ang katotohanan. Nang tumayo si Zara at nagtatakbo, ay napasubsob naman ito sa katawan niya at hindi sinasadyang napalingon dito. Napahawak tuloy siya sa magkabilang balikat nito na ikinagulat naman ng dalaga. Gayon din naman sina Amelia at Gregorio. Bruce? Anong ginagawa mo dito? Nauutal na tawag ng luha ang dalaga sa kanyang pangalan. Totoo bang narinig ko? Halos pausig nitong tanong. Napalunok naman ang dalaga at mas lalong napaluha ng sobra. I'm sorry. Sorry, Bruce. Pagmamakaawa ni Zara at napayakap na namang muli sa katawan ng lalaki ng mahigpit. Hinagod naman ni Bruce ang buhok ng dalaga at napakatalim na tinignan ng mag-asawa. Teka, dude. Sabi nga at awat ni Gregorio sa kanya. Nang paalis na nga ito. Sandali. Pero sunod-sunod na pinagsusuntok ni Bruce ang mukha niya hanggang sa nakahiga na nga ito sa semento. Huwag mo akong matawag-tawag na dud. Pinagkatiwalaan kita. Anito at muling inapura ang pananapak sa lalaki. Sigaw naman ni Amelia. Huwag kayong magsapakan. Habang si Zara naman ay pinipilit na hinihigit si Bruce sa ibabaw ni Gregorio. Bruce, tama na. Sigaw nito ngunit hindi sapat yun upang maawat niya ang lalaki. Hanggang sa nagulat at natigilan na nga lamang silang lahat nang aksidenteng lumabas sa bulsa ni Gregorio ang pakete ng pinagbabawal na gamot. Dahil nga doon natahimik nga sila at ilang minuto lang ang lumipas. Anong ibig sabihin nito, Mama? Patirin po ba kayo? Manahimik ka, Zara. Sabi na nga lamang ni Amelia. Ikaw ang sumira sa buhay ko. Magmula nang mawala ang ama mo. Sigaw pa nga nito. Tila wala na ngang magagawa pa si Zara para pigilan nga ang hinakit ng kanyang ina sa kanya. Kahit na hindi niya ito tunay na ina, sana naman ay naalala pa rin ito ang mga masasayang alaala at pinagsamahan nila. Dahil nga tila nawawala na nga sa tamang pag-iisip, sasampalin nga sana ni Amelia si Zara pero itinago naman ni Bruce si Zara sa kanyang likuran at siyang humarap kay Amelia. Huwag na huwag mong sasaktan si Zara. Mariin itong sambit gamit ang galit at baritono niyang boses. Napangisit, napasinghal naman ang babae. Ngunit matalim na tingin lang itinapon sa kanya ni Bruce. Lalo naman yung nagpa-trigger sa kanya para magpuputak pero hinila lamang ni Bruce ang kamay ni Zara at saka nila iniwan ang nagwawalang si Amelia. Dahil ayaw na ngang papigil ng dalawa, mabilis na ngang nag-report sina Bruce at Zara sa mga pulis. Hindi naman nagawa pang tumakas sa mag-asawa dahil mabilis na nakaresponde ang mga otoridad at dinala sila sa pinakamalapit na police station. Patong-patong na kaso ang isinampan ni na Bruce at Zara kay Gregorio ngunit hiling lamang ni Zara na huwag nang pati si Amelia ay makulong. Sa halip ay iparehab na lamang nila ito dahil hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa na muli itong magbabago. Kahit naman nalaman niyang ampon lang pala siya at anak ng kanyang ama sa ibang babae ay mahal na mahal pa rin niya si Amelia at hindi niya nanaisin kailanman na mapahamak ito at mabulok sa kulungan. Bumilib naman si Bruce sa pagkakaroon ng busilak na puso ng kanyang mapapangasawa. Nalaman niya na rin na nagdadalang tao pala ito kaya naman napalitan ang lahat ng galit niya. Nang malaman nga rin pala niya yun, ay mas lalo nga itong na-motivate na maiharap sa altarang babae. Samantala bago nga sila ikasal, makalipas lamang ang sunod-sunod na hearing ay tuluyan na ring humimas
Nang malamig na rehas si Gregory at makalipas lamang ilang buwan, nagulat na nga lamang sila nang mabalitaang tuluyan na itong nasiraan ng ulo. Magmula noon ay ipinagpatuloy naman ni na Bruce at Zara ang buhay dahil sa matinding konsensya, paulit-ulit ring humingi ng tawad si Zara nang dahil sa nagawa niya. Paulit-ulit din naman siyang pinatawad ni Bruce. Hindi naman daw niya ito na ginusto. Gayunpaman natuto nga ito sa pagkakamali niyang yun. Ngayon ay mas pinapangako nga nito sa sarili na mas magiging matalino na nga siya sa pagkakataong ito. Ngayon niya na-realize na ang pagiging sobrang mabuti sa kapwa, nakakasama rin pala. Yun nga ang naisip ni Bruce. Samantala muli silang nag-umpisa ng panibagong buhay ni Zara. Kinalimutan na nila ang lahat ng masasamang nakaraan at mas pinagtuunan ng pansin ng kasalukuyan. Lahat naman ang nangyayari sa mundo, may dahilan. Iniisip na lamang nila na kung hindi nangyari yon, hindi sila magkakakilala. Baka hanggang ngayon, ay laman ng kamunduhan at kasalanan ng talaga. Makalipas ang ilang buwan, itunuloy na nga rin nilang pagpapakasal at tuluyan nang nalinis ang pangalan ni Zara. Ngayon nga, ang pinagkakamalan dati na prostitute ay tinitingala na nga rin dahil marami na nga rin siyang natutulungang kagaya niya na nagiging biktima lamang. Gaya na nga lamang ng mga batang pinupwersa ng mga magulang para ngang gumawa ng mga hindi nila gusto kapag pinapasok nga ang mga ito sa club, human trafficking at kung ano-ano pa. Yun nga ang naging advocacy niya sa buhay magmula nga. Nang makabangon sa buhay si Zara, naging motivation nga niya ang nakaraan niya, ang naging problema niya dati. Ilang buwan lamang ang lumipas, nagsilang na rin ang sanggol na lalaki si Zara. Laking tuwa ni Bruce dahil nasakto pa talagang lalaki ang kasarian noon. May magmamana na sa wakas ng kanyang kumpanya. O ano, ang baby ko na yan, ang cute-cute niyan ha, ano? Nang uutong sabi ni Bruce habang nilalaro ang bagong silang niyang anak. Sa halip na tumawa ang bata ay mas lalo lamang itong bumungis-ngis kaya natawa naman silang mag-asawa. Napahinga na lang tuloy ng malalim si Zara. Lubos siyang nagpapasalamat sa amang Diyos dahil pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan niya, nandito pa rin siya at gayon ay masaya. Pinanatiling matatag sa lahat ng hamon ng buhay. Binigyan ng liwanag sa gitna ng kadiliman at gumawa ng daan upang mabago at maitama ang lahat. Tunay nga na hanggat may buhay, may pag-asa. Babe, tignan mo ang baby natin no, ngumingiti na sa daddy. Natutuwang sambit ni Bruce. Mabilis naman iyong tinignan ni Zara at natuwa rin nang makita ang nakatawa nilang anak. Laman pa rin sila ng ospital ngayon dahil pangalawang araw pa lang magmula ng mga naksya. Kahit na masakit pa ang tahi niya, pakiramdam niya ay kahit papaano ay naiibsan yun. Makita pa lang niya na ang kanyang mag-ama na masaya at malusog sa piling niya, wala nang mas makakahigit pa roon para sa kanya bilang isang asawa at ina sa kanilang anak. Hindi nagtagal ay nakalabas na nga rin sila ng ospital at naiuwi na nga nila si baby Nico. Maging ang mga katulong ay tuwang-tuwa sa napaka-cute na baby. Mas lalo patuloy na puno ng saya ang bahay nila. Pakiramdam nila ay si baby Nico ang magiging bagong tulay nila patungo sa mas maayos at mas masaganang buhay. Samantala, nang sumapit ang panibagong taon ng kanilang buhay, nakalaya rin naman si Amelia sa rehab at naging matino itong muli. Tila nahimasmasan na sa lahat ng masama niyang gawain noon, kaya naman ganoon na lamang ang puspusan niyang paghingi ng tawad sa kanyang anak na si Zara. Wala na po yun, ma. Masaya ako dahil okay na kayo. Magkakasama na tayo ulit at sana, sa pagkakataong ito, wala nang mangyari na pagsisisihan natin sa huli. Mahal kita, ma. Ikaw na lang ang mayroon ako bukod sa asawa at anak ko. Anito, salamat anak. Patawarin mo talaga ako. Nagkamali ako. Patawad. Wala na yun, ma. Matagal na po kitang napatawad. Basta isa lang ang goal natin ngayon, ha? Mamuhay ng masaya na punong-puno ng pagmamahalan. Tanggalin na natin ang lahat ng galit at puot sa puso natin.
wala naman yung maidudulot na maganda. Tama na yung minsan nang nagkamali tayo at matuto na lang tayo. Tignan niyo si Baby Nico. Napakagwapo ng apo niyo. Anito at itinuro ang makulit na bata. Napangiti naman si Amelia at pinahid muli ang nangingilid niyang mga luha. Kinuha niya mula sa crib si Baby Nico at kinilik. Hinele-hele niya ito at mas lalo na lamang niyang hindi napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha dahil sa unang pagkakataon ay nahawakan at nahagkan din niya ang kanyang apo kahit na hindi niya patunay na anak si Zara. Mahal kita, Mama. Okay? Mahal din kita, anak. Babawi ako, pangako. Sagot naman ng matandang babae. Napangiti na lamang si Bruce habang pinagmamasdan ang mag-ina. Kahit ito na tigasing lalaki hindi napigilan ang sariling mga luha. Tunay nga na ang pagmamahal sadyang makapangyarihan. Kayang baguhin ito ang lahat at palambutin ang pusong matagal nang tumigas. Sa huli humingi rin ng tawad si Amelia sa kanya. Pinatawad niya naman ito dahil ang katwira niya, ang Diyos nga marunong magpatawad, siya pa kaya na tao lang? Napangiti naman noon si Amelia at buong pusong nagpasalamat. Mula noon ay namuhay silang masaya habang magkakasama. Tumulong na lamang din si Amelia sa pag-aalaga sa kanyang apo at doon na lang din nanirahan kasama nila. Ayaw nang mahiwalay pa ni Zara sa kanyang ina, sa kanyang asawa at anak. Sinusulit nga nila na bumuo ng masasaya at hindi malilimutang alaala hanggang sa wakas. At dito na nga nagtatapos ang kwentong pagmamahalan nila Zara at Bruce. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay at shoutout po sa mga sumusunod. Jane Rosario, Austin Alito, Presbyteros Rose, Juveline Romero. At shoutout na rin po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po at muli. Ito ang Cat Amazing Stories PH. Thanks for watching and God bless everyone.